Ang tapang mo. Tapang mo.
Kasi, ako. Ako yung nakapalo.
Diyan ko. Yun ang gusto ninyo. Naliligyan ka rin sa mga ganyan. Ganun. Dengan yang itu. Dapat tubig.
Paano kumain?
Yeah. Right.
Ayun.
Hi.
mo. Right? Ay. Yung pwede.
Ito ba yun? Oh, di ka. Oh, di mo ito ina. Lemon na lang.
Uwi
ganito yung ito kaya ako.
bag.
must be
Ready pa.
Kurang one.
Hotel pa, may masalabog.
Di pa nga.
Wala. Wala.
Napadyak pa. Go.
Balik pa ito.
Ilan sis mga tatis sa puso? Okay. Kaya kayo sis, ano? 75. Tapos niya, sabi mo sa pagmukha niya, para itaw niya sa akin ko. Okay. Na lang. Alam na lang.
Ay, sarado.
Yun ay. Yes. Ay! Ay! Na?
Kaya,
On the doctors and waiting at